Nan, Babo Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog, Mark, saktong-sakto. Since gamitin nga yung sasakyan natin, no, I think it's time for me to change tires na din. So, nandito tayo ngayon sa MRF Tire Supply dito po sa Mabalacat, Pampanga. Yeah, so at the same time, since nabalitaan natin si MRF hindi lang tire supplier, Yes. so titingnan na rin natin yung mga iba't ibang klaseng products like mugs, and yung mga services na ginagawa nila dito. So, if you want to know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go! I am Melvin Francisco. I am the manager of MRF Tire Supply. Nag-start tayo ng 2007. Basically, we sell tires and mag wheels. Just like others, started as a small vulcanizing shop. Puro surplus lang nun, wala kaming tindang brand new. Noong 2007 na nag-start kami. Most of the time, ang mga clients, ang mga customers, or mga car owners, mas prefer nila yung nakakabit sa kanila. Kasi yun yung na-test nila, yun yung ginamit nila. So, meron din tayo nun. For example, ang sasakyan mo is Toyota Fortuner, inilabas yan, it's either Bridgestone or Dunlop with that particular size. Meron tayong stock nun ma-offer. Meron din tayong mga mid-budget, sir. Meron din tayo nun. Yun yung mga, hindi siya made in China, hindi rin siya mga made OEM, pero quality din siya. Ito yung mga made in Indonesia, just like meron akong brand, yung Achilles. Quality, nandun pa rin, pero hindi masakit sa bulsa. Ngayon, we sell quality budget tires hanggang sa mga OEM branded. So, when we say quality budget, ito yung mga tires na mura, affordable, pero magagandang quality. Dito kasi sir sa MRF, pinipili namin sir yung quality na binebenta namin. Kami mismo, pag na-test namin yung brands at medyo hindi maganda yung feedback, out sa inventory namin yan. Hindi porket mura, yun ang pupush namin. So sinasala namin siya. Like yung meron kaming Westlake, Cylon, yun yung mga top brands sa China eh. Westlake being the number 10 around the world. Ngayon, meron din tayong mas lower budget doon, si Rockblade, Casting Arrivo. Quality rin, pero mas price-wise, mas much lower sila. Yun nga, so nasabi ni Sir Melvin sa atin ang kagandahan dito sa MRF from budget-friendly tires up until very, luxurious yung mga hinahanap natin na tires natin and mugs. Available po sila dito. Alright, so dito tayo sa isang room na punong-puno ng mga mugs. Ayan, tingnan nyo naman yan guys. Pinupuntahan din sila ng MRF, not just the tires, kung hindi yung mag wheels. Sa mugs natin, na mga pang sedan, meron tayo, of course, Rota. Hindi lang siya aftermarket. Siya rin yung gumagawa ng mga ilang mga OEM ng mga mag wheels na mga sasakyan sa kasa. So, it's a proudly Philippine product. Pagdating sir sa SUV, yun, so complete lineup tayo. From budget ng mga MOD, wheels, overland, meron tayong Black Rhino, meron tayong Method wheels. And especially meron tayong fuel, rims, and XD series by KMC wheels, which are US brand auto services. Nire-recommend namin sa buyer na once na magpalit ka at least 2 tires or 4 tires, always check the alignment. By that, makikita natin kung problema ba yung other chassis niya. May iba sa kanila na gusto magpalit ng mugs, mag-upgrade. Meron din naman, purin mo na yung gulong, sabay ipapalit mugs and tires. So doon pumapasok si MRF. Meron kami from same, kung ano yung concept namin doon sa tires namin, meron din kami sa mag wheels. Kung ano yung mura, kung ano yung trend, kung hanggang doon sa high-end, meron kami doon na may papackage. Importance ng regular tayo nag-check pagdating sa mga cars natin. Siyempre, yung safety natin when it comes sa mga slippery na daan, lalo na ngayon, maulan. So, kailangan
maganda yung tread ng mga gulong natin. At the same time, gamit ng gulong is ma-optimize natin. The more na mas maganda yung gulong natin, meron din siyang kinalaman sa fuel efficiency. So mas matipid. Ayun nga, so dito sa MRF, it's a one-stop shop para sa mga car care natin. So right after mapalitan yung mga gulong, gagawin naman nila guys is i-align natin yan. Nice! MRF Tire Supply is located in Daum, Mabalacat City, Pampanga. Malapit lang kami sa boundary ng Balibago, Angeles City, and Mabalacat. And also, you can find us on Facebook, MRF Tire Supply. Pwede nyo kaming i-message. Lahat ng mga inquiries nyo, sasagutin namin right away. Alright, Mark, what can you say about MRF? So MRF, so unang-una, one-stop shop na niya. Makakapili ka na ng mga tires mo, ng mags mo. At the same time, pwede ka na rin pa-service dito. Exactly. Sobrang na-surprise ako at saka we are calling out yung mga car enthusiasts, lalo-lalo na yung mga nagsiset. Mahiling mag-customize or Yes, magpaganda ng mga exactly. cars nila. You gotta check out guys yung mga mugs nila dito. And of course yung mga tires. Right after that, ayun, pa-service mo na dito. Alright, so there you have it guys. If you like this video, please give it a thumbs up. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa amin, please do so para po matulungan natin yung lahat ng mga customer na naghahanap sa mga fini-feature natin. Yes. So if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Guys. Bye.